Nakuha sila ng 1 takedown kay Coco. Siyempre with 2 members on their side. Turtle will be taken by Selena. Tiako. Naupo yung naubos. Sa Cignal Ultra. Medyo no Bren Esports dito. Maghahabol ni Bren Esports dito. Makuha na sa Tets. No problem. Triple kill para sa kanya. Mapapatay ba si Payne? Ang ganda naman ng galawan. Napakalupit na footwork. Bren Esports and Cignal Ultra. Share nyo na yung stream. Sa mga kaibigan nyo, sabihin nyo may suntukan ngayon. Ito na. Virtual suntukan between Bren Esports at Cignal Ultra. Electronic suntukan. I'm pretty sure na magtotropa itong mga to. Magtotropa yan. Kasi di porque best teams in the world may rivalry. Rivalry nila sa laro lang. Outside of the game, nakita ko sila nag-usap-usap, kwentuhan, tawanan. Nagka-developan na rin sila ng kanilang friendship. Pero syempre, kapag laruan na, kapag mismong talagang seryosohan na, eto na yun. Magpapakita na talaga, we can see na at a certain point no previous game, sobrang close ng laban. Nag-pull away lang talaga yung Bren Esports. So nakakaw sila ng magandang pintas. This time, we can expect nothing less mula sa Cignal Ultra and Bren Esports. Sa totoo lang, mas gusto ko yung lineup dito ng Cignal Ultra. Kasi ako, lagi kong pine-prefer yung mga lineup na quote-unquote mas madaling i-execute. Kasi dito yung Bren Esports, medyo tricky pa rin yung kanilang lineup dito. Kailangan maging online ni Coco with the carry. So, papatagalin na yung laban. Pero, as that is isang condition para sa Bren. Condition din na maganda yung playmaking dito ni Hayes tsaka ni Bravo. Teka lang, speaking of playmaking, D, low on HP. Kukunin siya ng Bren Esports. At kinuha ni UG. Oo. Ribo pala, si Ribo pala. That is Ribo. Like you mentioned, pero si Hayes mukhang mapapasama dito. Nahuli ng dalawa na tambangan, na ambush. Pero may flicker nga lang siya at again, medyo makunat nga naman siya. So, he gets away. UG with a little bit of help doon. Na tayong 1-for-1 trade doon. Mukhang magkakaroon pa tayo sa dito. Yako, overstaying is welcome dyan sa top lane. Makukuha siya ni Harley. Ooh. Within a span of 2 minutes, 2 kills kagad ang Bren Esports. Maganda. Unti-unti nilang in-extend pa yung lead nila. Ika nga. At yung Turtle, open siya na mukhang Cignal Ultra ang gustong kumuha nito para ma-equalize yung laban. Pero alam ng Bren Esports na kukunin ng Cignal. Ang susunod na importante dito para sa Bren Esports is to control Coco and yung kanya position dito. That's activating the ultimate. Pero habulin pa rin siya dito ni Hayes. And they get the shutdown. Si Few, nakita dito si Carrie. Nakayo na shutdown. Roll pala si Disean niya. Nakuha sila ng 1 takedown kay Coco. Siyempre with 2 members on their side. Turtle will be taken by Selena. Tiako. Naupo yung naubos. Sa Cignal Ultra. Medyo no Bren Esports dito. Maghahabol ni Bren Esports dito. Makuha na sa Tets. No problem. Triple kill para sa kanya. Mapapatay ba si Payne? Ang ganda naman ng galawan. Napakalupit na footwork. Grabe crossover na yun, Kuya Nomad. Alam mo yung ankle breaker? Ankle breaker talaga. Natin yun eh. Payne with the moves. At nakita natin, it was almost a lost fight para sa Bren Esports. Pero naka-triple kill si Ribo kasi tama yung kanyang pwestuhan. The Aurora being the core right now. Ang taas ng kanyang damage output pero matindi pinakita doon ni Payne. Sumugod siya, tapos nag-space escape. At yun nga, napa-ankle break niya. Yung members dito ng Cignal Ultra. Grabe. Aurora magiging problema dito ng Cignal Ultra. Mararamdaman nila yung coldness talaga. Kahit sabihin nila, the cold never bothered me anyway, kay Aurora, wala. Masakit yan. Makate. Malamig. Kahit anong jacket ipatong nyo, hindi makatagos yung cold. On top of that, Kuya Nomad, napatay pa nila yung Turtle. Sobrang lapit ng kanilang mga nakuha doon. They have 1,000 gold lead. Right now, pero yung Cignal Ultra, sabi nila, hindi pa naman tapos to. It's still pretty, even kahit pa sabihin natin nakalamang yung Bren Esports sa laban na yun, it's not that much at the early game. Tingnan natin kung paano babawi yung Cignal Ultra. Yes, it was a fight won by Bren Esports, pero hindi pa. It's not the end of the world para sa kanila. Kasi habang humihinga, lalaban pa. Ganun lahat ng team sa atin dito, pero si D, mukhang hindi siya makakahinga doon. Ay, teka lang, makataka si D! Bren Esports to! High loss. Tuloy-tuloy lang, the high loss goes in for the pick. Baka nila kill dito kay Harley dahil sa kanya alam mo mapapunish nga ng members dito ng Bren Esports. Medyo slow down niya si Hayes. Income siya rebound pero sa kaliwa, nandun na para si Coco. The pincer maneuver.
Napakalupit na pangontra dito na sa Tets Bren goes Esports. in. Meron siyang hurricane dance pero the lockdowns are real. Hurricane dance out para lang makatakas. Para walang makahabol. And turtle ang target ng Bren. Alam ng Bren dito na walang hurricane dance. So sabi nila dito, let's take advantage of the situation. At dito pa rin, naglilinger pa rin mga members ng Cignal Ultra. They want to contest. But the turtle, I think it will be slain by Bren. And yes, it will. Nakuha naman with the retribution. Siyempre, damage na rin mula doon kay Pain. At lalaki na naman dito ang kalabangan ng Bren Esports. 2,000 gold lead, approaching the 3,000 gold lead. Grabe yung Bren Esports dito. Nilalaro nila yung laro talaga. Oo. Napakalupit. Ang nilang pinapakita. While Yuji on the bottom lane, perfectly safe. Ngayon naman ang thing with Selena. Diba? Or with Alice. Na nakakuha siya ng sustain. Isa siya sa mga fighter mage na sinasabi nga nila dito na alam mo yun, parang wala naman talagang role na gano'n or classification. Pero nakikita natin dahil sustainable siya sa mga laban. Maganda pa rin yung kanyang ambag. Napakagaling. Lalo na pagdating sa laning phase kasi si Alice, alam na natin na magdadrop siya ng mga minions na mamatay malapit sa kanya, magdadrop ng orbs. Every time nagpipick siya ng orbs, plus 10 HP permanent stack. Tapos may iba pa tayong pwedeng sabihin pa, pero si Feudo, mukhang mapapa-Feud na lang talaga siya. Hindi siya makakatakas dun. Napakaganda ng Girls Pathway. Inabangan talaga. That's something with Bren Esports Hindi pa tapos nag-aabol pa lang sila, sisimulan pa lang nila laban, marunong sila mang corner. Napansin namin yan kahapon ni Kuya Shinbu. And this time, pinapakita na naman ng Bren Esports yung kanilang signature na galawan. The understanding ng game. Yabi. Speaking of understanding, na-understand nila na ang situation ngayon calls for a mid-push at mukhang yun ang gusto gawin ng Bren Esports. Naghanap sila ng magandang positioning dito. Si Samus daw nasa likod, zone out ni Hayes para hindi siya makasama dun. Malaking importance si Ado doon. Pero teka lang, Tets! Needs to go Hurricane Dance out at di sila makapag-set up dahil doon na maayos. Kahit pa sabihin natin maganda yung nakatakas siya, hindi safe, hindi siya mapapatay, this is still Hurricane Dance committed. At ibig sabihin niya na may opening sa naman para sa Bren Esports, either to take this mid or doon sa Lord. Pero dito, yung kita yung gusto lang ulit ng cross pathway, so much damage as well, coming out from the Aurora. At makapatay sila ng isa dito, that's D going down. Buti na lang may pangpangulat dito si Yaku, at si Yaku makakatakas pa. Pero, nakakuha na naman ng pitas dito ang Bren Esports. Again, 4 na sila doon, wala pa si Coco. Paano ba kung 5 sila doon? Grabe. Napakalapit ng mga may galawan. May dahilan kung bakit sinasabi ng mga tao, Bren lang malakas. At ito yun. Cignal Ultra though, di natin sila i-discredit. Maganda rin yung paglalaro nila. Pero yung problema lang, Bren Esports nakakahanap ng mga ganyang kills na tumutulong sa Bren Esports sa manalo. Those early kills are making them, they're paying the price for it. Pero at least, Tiga Hayes. At least nakakuha sila dito. Alam mo, the thing with Aurora is, wait, mamaya na lang pala, mukhang mag-action. Joke lang. The thing about Aurora. Joke lang. The thing about Aurora. Meron siyang passive na sobrang ganda kasi parang only yung kanyang parang technically only yung kanyang control. Teka lang, mamaya na yan, Tets! Nahuli na naman! Kailangan niya umalis ng dives towards the tier 2 tower. Barely makes it out. Kailangan i-defend ng Cignal Ultra to. Nakataas siya this time nang hindi ginagamit yung kanyang Hurricane Dance. 1,000 powder lang ginamit niya. It's actually good identification of the terrain. Ginamit niya yung mismong bakod, mismong mga bato-bato para makataas siya completely from Bren Esports without having to use his ultimate. So it is available right now. Tumalo na naman siya dito pero wala siyang abutan. Crab taken by Bren Esports. So yung mga ganito maliliit na bagay din, binibigyan pa rin sila ng bonus gold. Siyempre, kailangan extend pa yung lead. Pero teka lang, Pay dives in. Gets a 1. Kumuha si Coco rin ang susunod. 0 for 2 trade dito. Ang ganda. Ang ganda na pag-flicker in ng Cignal Ultra doon. Grabe. The surprise, the element of surprise mula sa Cignal Ultra. Nakakuha sila ng 2 kill because of that. Might even get the third. Bren Esports, they lose 2. They might even lose the Lord this time. Cignal Ultra, sisimulan na nga nila dito and it will be taken by Cignal Ultra. Napagandang comeback, recovery para sa Cignal Ultra this time. Ito ata yung bounce back mechanic. Comeback mechanic, bounce back. Ito na ang comeback mechanic ng Cignal Ultra. They have the Lord pushing up. Kaya nila mag-secure ng turret dito. They just need to play it safe. Huwag sila magpa-pick off sa Bren Esports. Kasi yung Bren, ang ganda ng rotations nila left and right. Nasa
sa buong mapa sila at the same time. Oh, yeah. Parang, mas ang dami nila nakukuha dun sa mapa because of how natural yung kanilang mga rotations din eh. But so far, ito, going back to sa kay Aurora natin, bukod sa mataas yung kanyang burst damage, being that mage, ang ganda rin yung kanyang crowd control kasi almost constant because of the passive. Every time nakakuha siya ng pick-off. Again, medyo nag-fall off to towards the end of the game kasi wala na rin nagkakapitas masyado. But at this rate, kapag nakakahanap sila ng mga tamang rotations ka naman, meron silang way para simulan yung mga laban kasi meron silang mga stuns or disables ka. Crowd control kami nga ng Aurora. Pero, dahil nga naman dun sa Lord na nakuha dito na Cignal Ultra, nakakuha sila ng kill. Ng third, doon sa gitna, and sa bottom, kasi busy yung Bren Esports na sagutin yung Lord dun sa taas. The Cignal Ultra is playing the game. Fokusan sila sa objectives na yun naman talaga yung kailangan dito para manalo. At nakaisa pa! So all of a sudden, Bren Esports, medyo nagmumukhang lugi sila dito. Lamang na rin yung Cignal Ultra sa gold lead by 1,000, pero does it even matter at this point? Bren Esports, mas maganda lang yung setup nila sa matches eh. I think maganda yung ginagawa ng Cignal Ultra dito. Focus on objectives, huwag sila maghanap ng away kasi hindi nila kaya may pagsabayan sa Bren Esports' superior mechanics sa laro. Yeah, wala nang counter third dito ang Bren Esports. And this also means na Cignal Ultra mas nakakalamangan sa economic battle. On jump in mula kay Tens, may Hurricane Tens kailangan pero hindi masyadong sulit dito. Si Yako na pa sa mapa yata. Cross pathway activated. Kailangan mag-flag out pero mahabol pa rin siya. That is the Thomas down. Kailangan sa kanan. Habol si Daisenia dito. Si Hayes nag-aanap na ng target pero wala siyang kaabutan. Bren Esports, can they get more? Few gets away. And that is a good surprise attack na naman mula sa Bren Esports. Parang sapat yung pag-boost nila ng skills nila doon, pero parang sila pa mapapakamali dito pag yung Cignal Ultra naghanap sila ng away. Oh, that's right. Kasi halos lahat ng ultimate sa atin, nakita ko, nilapag talaga para doon eh. Kasi hindi nag-follow rin yung Cignal Ultra, alam nila magbabako sila kasi bubuhos talaga nila lahat. Pero mukhang ito na nga, may away tayo dito. Stet, saka abang pa dito. Meron pa siya Hurricane Dance though. Nandun na siya! Coco gets caught by the Hurricane Dance at siya ang burst out dito. Bubasok si Yuji sa apat. Pero mapupul pa si Hayes. Si Hayes kailangan niya umalis dun. Pero si Daisenia, nga nakaway si Yuji. Mag-fall down dito. Hindi mag-follow through. Thomas gets a kill on that Alice. So, -1 tank sa side ng Bren Esports. At kailangan nila mag-back off. Hindi nila kaya magpaglaban sa 5. Nako, ito yun. This is exactly what you said, parang man. Well, na-comment na ng Bren Esports yung mga kailangan nilang gamitin para mapatay si Yaku. Or, I can't remember if it was Yaku. It was Yaku na napatay nila kanina. This time, meron na siyang immortality. But kanina, dahil doon sa kanilang mga commitments, wala na silang firepower para doon sa susunod na fight. At nakita natin, kahit pa maganda yung pwesto ng Bren Esports, natalo pa rin sila Cignal Ultra just by the usage of that 1,000 pounder into the Hurricane Dance. Well played nila sa Cignal Ultra, punishing Bren Esports. Ito na yung counter attack nila, and it's working really well for themselves. Really working really well. Kasi kahit anong buhos mo ng skills, pag parang yung nangyari kanina, ipagsantukan ko ulit, pag wala kang mabuga ika nga. Pag wala kang mabuga, wala kang mapapala. Napaka-close na ating laban dito, and this is what we expect from both of these teams. Talagang suntukan, talagang palitan ng mga galawan mula sa Bren Esports and Cignal Ultra, at nagde-deliver sila dito ngayon to man. Really excited to see how they will approach the next few minutes of the game. Kasi ito na, the second Lord. Ito, kung yung first Lord, kaya mo pang hindi pansin, or kaya mo yung first down, yung second Lord, problema na talaga yan. So I think yung para sa teams dito, gustong-gusto nila makuha itong second Lord. But it's gonna be tricky. Oh, wait lang. Hayes, Dance goes for the Hurricane Dance now. And mabibilis siya umalis doon. Kasi yung first pathway, nagamit na rin. Yako ang gusto nilang abutan dito, but Yako is very mobile. So, immediately, mapapansin natin, Hurricane Dance na expel, alam ng Bren Esports yun, hindi sila masyadong masisisi. Deadly Magic na rin nagamit, so it will be off cooldown now. Pero Blur's Pathway and Hurricane Dance ginamit. Yako na, lockdown nga lang. Yun na naman, yung payelo ni Aurora dito. Yako nga lang makatakas 4 nito. While it comes Q, mapapatay niya dito si Gary. A big damage dealer ng Bren Esports, patay na si Ace. Naghahanap ng kill dito pero wala siya masyadong damage. Shutdown na nila yung Aurora dito. This is bad for Bren Esports. Si Yuji na yata yung susunod pero unahin mo lang si Ace. And Yuji as well will go down. 4 members of Bren down the deck. Ito yung masasabi kong priority targeting. Alam ng Cignal Ultra kung sino kailangan nila i-pick off para may chance sila manalo. Na-pick off kagad si Yuji, pinick off din nila si Ribo agad. Ay, si Coco, tapos si Ribo pinick off din nila agad.
nabawasan agad yung damage leaders ng Bren Esports. Kaya kapag sila Grabe. Direkta, Pero rekta! naman yan. Mayfield sa Wipe out! Wipe out! Ito, ang unang 3-game series natin sa araw na to. Game 3 tayo mga kaibigan. Cignal Oh, man. Ultra ties up the series 1-1. Hindi ko alam sa inyo, pero ako sobrang natutuwa dahil we'll see a game number 3, Cignal Ultra